What makes one head of lettuce better than another? At Ralph's, we take scrutinizing freshness to a whole new level, where only the best of the best will do. That means not every leafy green leaves the field, and not every grape makes the grade. So when you shop Ralph's, you know it's not just fresh, it's fresher than fresh. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. At Waba Grill, we are always looking for new and innovative ways to elevate our healthy menu options. So, we're excited to introduce our all-new char-grilled, plant-inspired steak by Nasoya. Made from plants, this new addition gives you the flavor of steak without the meat. It's 0% meat, but 100% Waba Grill. The taste is so authentic, you might say it's unmistakable. Download the Waba Rewards app and try it today. Waba Grill. Eat smart, be healthy. To show you how easy it is to file a claim with Geico, we hired a Shakespearean actor. Oh, woe is me. Wherefore art thy claims help when I hadst a fender bender? Pardon the interruption, but when you file a claim with Geico, your claims team will be in touch right away. But willest they forget about me later when thou needest updates? No. They'll always be there to, helpeth you out. Well, I suppose that I should bemoan something else, like my lactose intolerance. Oh, whyest must Derry disagree with me so savagely? Geico, great service without all the drama. Hello. Ahoy! Tatlo daw kayo eh. Tatlo kami. Hello. Nangyari, Tal? Dalawa na kayo? Dalawa na lang kami. Pag bumalik yung isa, palit na lang sa akin at umaiikot na yung mundo ko. Ay, 24 hours ka yata. Naglaro ah. Ha? 24 hours. Hindi naman, lads. Mga 22 hours lang. Tangin na, nakulang lang ah. Nagkulang ng Akoy! I miss you. I miss you to go. Yun.
Tagal na hindi naglaro ah. O hindi lang timingan. Sila tayo nagkamatay. Tsaka, dahil ating wifi kaya. Oo. Late na rin ako nakakapag-umpisa. Kaya dalawa na lang nilate kaya natin. Tropa ko si ano pala, si... Yeah. Tropa ko sa ano, sa Pinas pala ito. G. At ako'y din lang, lalas game na din. At umiikot na talaga yung mundo ko. Last game na kagad. Motor. Ito ko yung umiikot na. Ba't ito? Anong bago sa update sa kanina? Yung one lang ko, sa loading screen. Ayun lang. Dapat yung update palakasin yung operator ko. Para palakasin yung pala yung ano ko, yung player ko. Tyson chicken makes sit-down chicken, stand-up chicken, backyard chicken, lots of time chicken, no time chicken. If there's one Parang thing we madaling know, namamatay, it's ano? chicken and chicken. Oh, yes. More choices, more wow, more to love. Tyson. Pag sila, tagal natin patay. At Ralph's, fresh groceries are our thing. very We unfair. check your delivery order for freshness at every step from farm to store and pick and pack every Diba? veggie in your Diba, free Tol? pickup order with care because we treat your food the way we want ours to be treated. We're fresh every day, so shop anyway. Ralph's, fresh for everyone. Enemy soldier incoming. Oh, Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Set a Okay, drop na point for yata. your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Does anyone need this? Acknowledge bounty contract. Bounty Road. bounty contract. Down. Dami. Enemy team is hunting you. Nag-lag ka agad ang pucha. Eliminate all targets in the AO. Bounty target has been marked. Kill 'em. Lumakas yung pickup mo yata ano, Lemur. Yung ano.
Ano muna ako? Mute muna. Mamaya. Yun. Lumakas lang ng ano. Hindi ko alam kung hangin siguro. Push ba natin yung bounty? Tara, tara. Ay, meron dito eh. Rentas. Yung kasama niya, yung kasama niya. Moving there. Enemies in the area! Nice. Dito pa yung bounty. Bounty target is down. Well done. Bakas. Bakas mo ah. Transfer ngayon ah. Wala, binabawasan nyo. Eh, tinatapos ko naman. Right time, right place. Diluted tong kontol. Train. Sakay tayo? Ilot ko lang saglit. Ah, Ilot sige, ko lang sige, sige. saglit. Dito muna kami. Sana. Sige, sige. Hindi na ako makaabot. Looted na. Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Sa dulo looted. Ano naman yatang ano dito Ayun, sa ano? Mabay sa atin sa Bonyer. Papunta na ako dyan. Tara, low daw. Hello daw na. Tara, tara. May ammunition ako. Plunder cache here. Para makatikim ng ano, loadout. Enemy lost track of you. You're safe. 100. There, 100. Kaya 100 to. Ang buy station. Got gas moving in. Setting shot. Ilang UAV. Binagyan ko na rin yung C4. Loadout drop headed your way. Pampaporma. Ah, extra pera. So, Icon TV. Jackpot. Cash here. Thank you. Good luck daw mga master, sabi ni Icon. Idol, Icon. ano? Gising pa yan. Overhead. Gising Gising pa pa si daw ah. Idol. Gising pa eh. Where is we going? Where are we going? Where is we? Wala tayong nag... Dito yung mga bounty sa akin. Puno Uncle Dre, puno po. Ammunition. Have eyes on a field upgrade. Palit sa akin, tol, mamaya. Maglalas game na din naman ako eh. Eh si ano, yung kasabi mong tropa mo, si ano? GG na din daw, tol. Ah, okay, okay. Kaya napagalitan na daw ni Mrs. Alas 2 na daw ng madaling araw, di pa daw natutulog. Sino? Si Patrick. Bakit daw? Ah, Hindi siya nag-iisa Ano na balik sa'yo? papagalitan. pinapagalitan na ni Mrs. niya. May mga nagpatayan dito. May nag-loot dito. Moving. Disregard last. Bukas-bukas na rin to eh. Kaya nga eh. Nasa storage sila. Ah, pang UAV pa oh. Jackpot. Cash here. Mali pa yung nakuha kong pera, hayop. Ang buy station. Ay, mali pa yung nakuha kong baril. Ay wala, kulang pala. Magkano ba Andito yun? sila oh. Hello. That's a hard copy. Pahingi ako ng 200, 300. Ngay paring magbabot. Thank you, boss. Request recon flyover.
UAV entering the AO. Nice. Heading there now. Ay, kalaban. Uy, lakas. Wala akong makita ang bumaril. puwi dyan. Lakas bumaril. Enemies in the area! Putang ina ka. RTB for resupply. Naman no. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate has entered the gulag. Galing tayo sa takbuhan. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Be advised, your Wow. teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at Patay kami dalawa. Kuha mo na ako ng pera dito. Meron magbubuha. Bukas na rin Looted ang tol. kotse. Yeah. Hindi na, nasakit ka na dito sa kami. Ito, naging dito. Advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Your team is KIA. It's up to you now. Gas is closing in. Uy. Relocating the safe zone. Oh, bilis ang mata. Baba ka agad, ano? Yun! Yun! Yung 500 na lang. Yun! Yung sakto. Yan po, ikaw na basic muna. Sila muna tol, sila muna. Wala na nabuhay niya. Eh, rewind. Wala nang natrasa. Wala nang natrasa. Ipalutin. Loot ko lang to, ah. Sige. Yun, kompleto na. Di pa pala. Cut lang ako sa nodes. Tower. Silage. Kapit na lang, kompleto na rin to eh. Kunin ko yung gun. Yung. Yung most wanted dito. Silage. Yun lang. Ramp. Ay, ayaw. Anang inang. Ano pa? Saan yun na barrel? Meron ba? Meron. We're in safe zone. Ito na ulit. Lagyan ko ng trophy system. Bah, ayos ah. Parang nakakabit sa akin, ano? Parang may tubo ka sa gilid ah. Konti na lang, idol. Konti na lang. Hindi ako marunong mag-drive. Ito, kunin nyo itong pera ko. Ito, pera ko. Pupunta akong tower. Yun. Konti na lang.
May pera pala siya na eh. Iwanan mo na lang dyan. Let gas go. Thank you. Alright. Shit, may tao. Ayos na, idol. Load out ka na. Spotted the care package. Patayan dito. May armor box oh. Uy, may sasakyan. Papunta sa train. Meron ba? Bumaba yata eh. Parcel, parcel. Cost to adjust. For sale. Selfie. May tao sa train ah. Ayun, bumaba. Pupunta rin yan sa ano, buy station siguro. Bumaba. Pumunta sa base station. Ayun, may tao nga sa train. Meron ba? Ayun, dito, dito. Ayun, nababa. Kumaping ang puta. Ayun, tumatakbo. Stand by for Puta, hindi kumaping. Lumayo. Kumambay siguro yan. Patay ako dito, tal. Marami? enemy UAV Ginig. overhead. Ginigera ako eh. Enemy UAV overhead. Masa ba yung mga yun? Galing Tangina mo, airport. down ka. Down yung isa doon. Prices are back to normal. Got gas inbound. Safe zone relocated. Andito, down yung isa dito eh. Moving there. May armor box pa dito. Kompletong-kompleto to. May ammunition pa ako. Kailangan ko rin ng bala. Dami dito. Contract complete. Those points defended. Bili lang ako ban. Self-rest. Nabili ako ng bala pala. May ammunition ako, tol. Ay, meron ba? May ammunition ako. UAV na lang bilhin ko. UAV overhead. Sige, sige, tol. Or precision na lang, tol. Precision? Okay, sige. Para pag may na-down. Saan tayo? Sa taas? Tambay tayo. Tayo. Papunta dito. May papunta. Yan. Paping. Pakipin. Gas is moving. Down yun. Patay. Meron pa isa. Down ulit isa. Patay. Sana. Uy. Nasaan? Patay na. Meron pa sa likod. Oh shit! Galing yun. San. Sige ba namin yata? May sniper ko eh. Ay! Basag isa. Madali. May sumunod Hindi ko pala. naman lang dyan Down isa. Down dalawa. Wala tayong precision. Gulag. Survive and you can redeploy. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're
done here. Time to earn your freedom, soldier. Nice. May nag-drop dito. Yan pa. Hey, limit. May tao pa sa baba. Meron pa ay, siguro. Hindi namin sure. Pwede kayong balikan yung loadout ko dyan. Ay, bibing. Kita ko na yung nag-webim. Nasa south na airport yata eh. Down yung nag-webim sa'yo. Ay, meron pa. Lakas ng loob ng... Makyan. Down ulit siya. Uy! Ayos, may sentry. Lods, baba ka na dito. Patay ang umano dito, Tol. Patay nga eh. Nakaharang ano. Nakaharang, patay. Lods pa ako nga, padrop na ng pera mo, bubuhayan ko si parang bag. 100 lang pero. Ay, nabibim na yan. Meron sa akin. Oh shit. Tangina. Ito na. Ay! Sumabit yung mouse ko po dyan. Nice. Sumabit sa keyboard. Gago. Tol, pwede pang ito. Patay sana yan po dyan. Kailangan ko ng malaking nesa. Ayos. Patay nyo? Very nice. Very nice. I like. No, gatekeep ata tayo dito, Tol. Sakay tayo dyan, no? So may, ATV? Pwede. Tara. May trophy system yata dito eh. Ay, wala. May ammunition pa ako, Armor ako, ah. Saan kayo? Liwan na, kuya. Uy. Pwesto na tayo, oh. Wala na. Late na ng circle, oh. Ay, Uy! Ayun lang. Na-ambush pa nga tayo. Dalawa lang silang natira, GG na ako, kuya. Ay, GG, oh. Sige na. Talaga yung Last game na lang din ako, Tol. Sige. Sige. Bet ko lang to si Biko. Ha? Bet ko lang si Biko. Wala na. Dalawa nga lang. Sarap ng matulog. Okay. Ang patulog. Ayaw sumali. Ayun. Uy. Uy.
Yung... Tara, tara. Pabuhat ulit. Buhat, Hanggang pabuhat. umaga. Warm up. Tara, kasi. Mabu... Lolo. Lolo. Go. Nag-stuck sa load screen yung sa akin eh.
Na-DC rin kayo? Okay lang. Tol. Ikaw. Gusto ko rin yung parang ganyan eh. Kay Makoy eh. Yung skin eh. Parang Rose ano? Parang Rose pero may mga pasabit-sabit pa eh. Dapat tinanggal na yung mga... Kaya nga. Di naman lalangoy. Navy Seal. Get yourself sorted. Di ko pa nakuha eh. Find shortly. Anong level ba yan? Level 50 yata o 60? Sa Battle Pass. Enemy soldier incoming. Gago yun ah. Di ko naman binabaril eh. Hindi nakain. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Tin kayo. Taking bounty contract. Dami pa rin. Tatlo. Be advised. There's an enemy team hanging. Enemies dropping into the AR. Uy! Meron pa sa likod ko. Meron sa likod ko ah. Wala na ba? Nakatakbo. Ayun. Sabay. Yan. Sa lalim. Makbata. Kita. Wala. Naubos. Ayos. Malakas. Take that handgun. Anyone need body armor? Nag-jump na ako. Thank you. Takbo yan. May armor ako dito. Nandiyan pa rin siya eh. Pangi ako Tago ata isa. sa lalim siya. Extra ka, Lods. Ito. Drop ko mo. Yun. Very nice. Dito pa rin. Kaya tumakbo na ata. Sa'yo? Sa taas. Taas. Nasa roof. Doon pa rin.
Sugurin. Andiyan, andiyan. Nice. Gaganda pa ng baril, oh. Dito pa, nandito pa. Threat pa ako. Yun, tapos na. Nalakas. Ay, tumatakas. Saan? Takas. Ito matakas. Enemies in the area! Disregard light. Enemy vehicle! Loadout. Ay, kulang pa. Pwede natin. Moving. Di pa looted dito eh. Enemy UAV overhead. Ay, looted na pala. Bukas na pala dito. We're in safe zone. Watch for enemy. Ay, hindi pa. Uy. Taon ka. Taas ako pare. Oh shit. Tala. Try ko. Shit. Mabuling ko. Ay. Kaya ka nga. Taas. Uy, wala na. Naipak ko. Bilis naman nun. Punta na ako sa buy station. Your teammate was sent to the gulag. They'll Oy! give you a chance to redeploy. Saan yun? Nasa ano? One southeast sa kabilang dito. Moving. Contact! Ayun, oh. Basag yun. Ang arma. Nasa gitna pala tayo. Be advised, your team. Yeah. They're RTB at this time. Diyan pa rin. Moving. Blunder cash here. Pahingi pala ng pera, ano? Bossing. Naghang na naman. Ay. Shout out. Chester. Enemy UAV overhead. Naghang ako ah. Hindi ko maano. Naghang yung sa akin. Gang. Ito. Nagang ka? Naghang ako, hindi ako makagalaw. Sige, tuloy-tuloy nyo lang. Tuloy-tuloy lang. Pwede akong mag-ano pero hindi ako makamove eh. Ilabas mo ulit. Bro. Ito lang pare. Sige lang, sige lang. Tuloy-tuloy lang. Tago ako. Naghang na naman.
Friendly loadout drop on the way. Ito lang. Layo. Gas is moving in. New safe zone located. Wala tol, nakagalaw ka na. Ayaw. Pwede ako mag-switch ng barrel lang. Yun lang. Bang. Sige lang, sige lang. Ayaw. Nasa ka pa rin? Oo, stuck pa rin. Saan gagawin? Buwang sasakyan. Ano yung kita? Oh, may error eh. Kaya pag prenes ko na yung okay, exit na to. I'll take the wheel. Tulak mo hanggang sa ano. Sige lang, sige lang. Tagasama mo nga si Jan. Tagasama. Wag lang. Tara. Tara. Gas is moving. Uy. Uy, uy, uy. Make it good. Pang decoy na. Ayun. Bumalaw. Ayos na? Ayaw, ayaw. Ayaw. Yung game talaga. Na-stuck yung game ko. Stuck na naman.
free pickup on orders of $35 or more. Restrictions may apply. Get more ways to save at the buy 5 or more, save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone.
At Ralph's, fresh groceries are our thing, so we check your delivery order for freshness at every step from farm to store and pick and pack every veggie in your free pickup order with care, because we treat your food the way we'd want ours to be treated. We're fresh every day, so shop anyway. Ralph's, fresh for everyone. Free pickup on orders of $35 or more. Restrictions may apply. Get more ways to save at the buy 5 or more, save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. At Waba Grill, we are always looking for new and innovative ways to elevate our healthy menu options. So, we're excited to introduce our all-new char-grilled, plant-inspired steak by Nasoya. Made from plants, this new addition gives you the flavor of steak without the meat. It's 0% meat, but 100% Waba Grill. The taste is so authentic, you might say it's unmistakable. Download the Waba Rewards app and try it today. Salamat Waba po. Grill. Eat smart, be healthy. Jigs. Let's go shop small, LA. Let's get ready for a weekend out revisiting some old favorites. Then go find some new ones. Let's get dressed up to go back downtown. Let's grab a bite at restart Open na Sesame on naman. Beverly Boulevard and experience LA in every possible sense. Let's pick the conversation back up, right where we left it. Let's go visit our favorite small businesses today. Then let's go again. Let's go shop small with Amex.
Low. Yun, hello. Nangabak. Talo. Talo. Ano ay nag-iikon? Na mesa? Victor. Nagkuada. Nagkuada matan. Nag-exit dan? When nag-exit damit. Get yourself a proper warm-up. Deploying soon. May spot, dalawa lods. Diyan kayo. Tali kayo. Papa Granny. Okay, pull out namin. Yun. May kasama sa Grill, Jigs. we are always looking for new and innovative ways to elevate our healthy menu Yeah. options. So, we're May excited message kanina sa akin pero kompleto pa kami kanina. Dito na pala si Vic. by Nasoya. Nangyari, Victor. This new edition gives you the flavor of steak without the meat. It's 0% meat, but 100% Waba Grill. Nalo The ako. taste is so Na-DC authentic, ako. you might say it's unmistakable. Download the Waba Rewards app and try Ay, ang it tawag today. doon? Waba Error. Grill. Eat smart, be healthy. You hear that? It's Pangalawang not just another beses sound ang effect, putya. it's the sound of your life changing. Say goodbye to mediocrity in every normal phone you've had before. Unfold a whole new world with Samsung Galaxy Z Flip 3 5G and Z Fold 3 5G. Get more screens, more style, more attention. Take a break from toggling between select apps and take Naka-mic hands-free press selfies. yata. Take notice of everyone noticing you Mic and show idol. them how to Idol. live this life. Oh, Buy idol. your Galaxy Z Flip 3 5G or Z Fold 3 5G at Samsung.com. 5G connection. Yun, may- available okay in na, various okay na. with carrier. Ay, bumalik. Minsan yung ano yan eh, yung volume niya eh. Tap now Yung for mic. your favorite 80s hits. Listen now on Spotify. Paano? 40? 40? Talagang napipick up na siguro. Ay, yung ano? Malakas ba hangin? Baka siguro malakas lang hangin siguro.
Oh, yun, okay na. Okay na, okay na. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Parang maganda yung aim ko ngayon sa pregame lang. Sa pregame lang yan. More skills. Magta 30 kills yata tayo ngayon ah. ...30 kills. Sana hindi maghang. Tangin na. Malas naman. Malas. Problema ito. Adi si lads. Wait lang ako. Try ko muna sa Kingslayer kung baka mag-ahang ulit eh. Tuloy-tuloy nyo lang lads.
Warm up pa lang naman eh. Invite nyo lang ako pag tapos nyo na. Hostile dropping into the area. What? Check your gear and weapons. The planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AR. Enemy dropping into the AO. Warm-up's done. Time to kick this off. Moving. Enemy dropping into the AO. Targets are up. Get to work. Losing ground. Enemy UAV overhead. Hostile dropping. Watch the skies. Launched an advanced UAV for exposure. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Enemy launched an advanced UAV. Enemy soldier incoming. Yun.
Sana okay na. Tinesting ko sa Kingslayer eh. Parang okay naman eh. Bakit? Kanina ka pa ba nawawala? Pangalawa na. Pero inopen ko sa safe mode. Tapos restart ko ulit. Okay na yun. Ayaw na ni nagsawa na yata si Victor. Sabi niya, kanina pa ito nadidisi ah. Asan ba siya? Panalo ba kayo? Hindi. Number 2. Victor! I'm back! For the third time or for the second time? I think I fixed it. I think so. Ayaw yata nila akong mag 30 kills eh. Tinatanggal nila yung mga 30 kills per game eh. Tinatanggal nila. Sana naman. Yan na naman. Ayos lang. Tap. Error code ako na naman. Kayo muna. Reinstall ko muna. Wala na oh. Excuse me.
Yo. Okay. Testing ko. Kaano ko lang. Sinaset ko lang yung settings ng graphics ko. Pang ilang beses na to. Panalo ba? Sana sila? Kasama mo sila? Kanina? Oh, kanina. Part 4. Part 4. Ay na, bakit kaya? Kahapon no, okay naman eh. Pero tong update na naman. Tong update na naman na to. Uy. Uninstall tapos reinstall mo na yun. Oh, ginawa ko yun eh. Tapos na eh. Ay, si Ronsta. Wala na siya no? Kapag Renny. Baka ma-DC na naman nito. Cross your fingers, guys. Kung ma-DC to, i-uninstall ko ulit tapos reinstall. Ha? May pasok ka bukas? Ayaw yata akong palaruin ng Activision. Ginan na yata yung ID ko ah.